Maganda nilalaro ngayon ng Barangay Ginebra at ng Rain or Shine Last Two Painters. Pero hindi ibig nitong sabihin na walang posibleng trade na mangyari dyan para magkaroon sila ng tinatawag na mas malakas na kompetisyon. At ngayon, ang isang sa nakikita senaryo ng mga insiders dito ay baka magkaroon ng trade itong Barangay Ginebra, pati na itong Rain or Shine Last Two Painters at kasama ang Terra Firma Jeep. Kung saan mapupunta dito sa Barangay Ginebra ang 6'7" na si Luis Villegas ng Rain or Shine Elasto Painters. Samantala naman, itong Rain or Shine makukuha itong 6'8" na si K. Marcarino mula dito sa Terra Firma Jeep. At ang Terra Firma naman, posible na makakuha ng mga players mula dito sa Barangay Ginebra pero hindi pa madetermina kung sino ang mapupunta dyan. Pero sigurado mga bench players o mga second round draft picks lamang. Ang talagang magiging focus dito ay yung pagkuha ng Barangay Ginebra dito kay Luis Villegas. Ang maliwanag dito ay ganito. Ilang games na nating napapanood itong si Isaac Go sa Barangay Ginebra at talagang medyo nahihirapan pa siyang maging sanay dito sa sistema na pinapatakbo ni Coach Tim Cone. Itong si Luis Villegas baka mas magandang fit yan dito sa Ginebra dahil sa magiging mas agile ito kumpara kay Isaac Go at yan ang dahilan kung bakit siya ay gusto ng kunin ng Barangay Ginebra. Hindi naman ito magiging problema yung adjustment niyan dahil ito isang versatile player at pwede sa loob, pwedeng tumira rin sa labas at magiging mas fit siya dito sa gustong sistema na patakbuhin ni Coach Tim Cone itong kanyang triangle offense. Kahit sabihin pa natin na ito'y kagagaling lang sa injury, ito ay naglalaro na ngayon para dito sa ROS at yan ang nakikita natin yung ganda ng kanyang potential. At yan ang dahilan kung bakit mas babagay siya dito sa Ginebra kung saan makasasama niya. Ito si Rajapet Aguilar, si Ben Adamos, si Jamie Malonzo at iba pang players ng Ginebra. Siyempre may mga mawawala sa Ginebra depende kung sinong ibibigay sa Terra Firma. Pero magandang catch, sabi nga nila ito si Luis Villegas dahil 6'7" ang height nito para kay Coach Tim Cone. Sa panig ng Rain or Shine, kung makuha si K. Marcarino, okay na okay yan. Dahil ito isang shot blocker na pwedeng mag-complement dun sa game ng iba pa nilang big men katulad nila Kit Datu plus itong si Kaylan Tiongson. Kaya sa tingin ko hindi magkakaroon ng issue dito pagdating sa pag-aproba ng trade dahil mukhang magkakasundo naman ang magkabirang panig. At ito rin ang dahilan kung bakit maraming naniniwala na itong trade ng Rain or Shine at ng Barangay Ginebra ay malapit ng masakatuparan. Dahil kung ang involved naman dito ay ito si Luis Villegas, si K. Marcarino at yung mga bench players ng Terra Firma, hindi naman yan magkakaroon ng issue dahil balanse naman yung trade. Siyempre, Ginebra at independent team ang involved dito, so sigurado napapayag yung management ng ganitong koponan. Kaya sa ngayon, hindi naman magmamadali siyempre ang dalawang nabanggit na teams pero makasisiguro tayo na sila ay gagawa ng paraan para masiguro na kapag dumating na yung panahon na kinakailangan nilang ituloy yung trade, ito ay kanilang magagawa na. Kaya hindi magkakaroon ng tinatawag na issue dito sa pagiging bias dahil alam natin Rain or Shine, hindi naman yan nagpapalugi. Sa panig ng Ginebra, magandang potential talaga na makuha nila itong si Luis Villegas. Dahil alam natin si Coach Tim Cone gusto yung mga big men na merong potential at malaki ang maitutulong ni Villegas dito sa Barangay Ginebra kung sakasakali. In case hindi mag-work out itong si Isaac Go, pwede niyang gamitin ito si Villegas para mas mapalakas yung front court ng Ginebra. At ng Rain or Shine naman, merong isang shot blocker at rim protector na magagamit sa katauhan nitong si K. Marcarino so hindi sila malulugi rito.